Mr. President, upon consultation with our dear colleagues, I move that we tackle the previous motion of Senator Bato to refer the speech, manifestations, their sound check. Sound. Ayan! Bulok camera natin. Baba natin konti. Ayan. Okay na. Balanse na ba? Balanse na. Ayan. Ayan, good evening sa inyong lahat, ha. Ayan, nako. Gusto ko i-topic yung DA, eh. Kaya lang, natanggalin natin yung sounds. Yeah. Gusto ko i-topic yung DA. Mapapalis na yung DA, eh. Kaya lang, nagkagulo sa Senado. May gera. Ay na talaga yan, oh. May gera sa Diyos mio Marimar Santa Maria Elementary School. Good. Nakakaya naman. Sis Morning Dew, good morning. Ano sabi ni Ate Christina? Good evening, Sir Buster. Kanit mo. Kaninang umaga. hindi pa ako naliligo. Kaninang umaga ko pa to suot. Panoorin niyo yung live ko kaninang umaga. Animal. Kaninang umaga ko pa to suot, eh. Ay, Diyos me. Nalilimahid na ako. Okay. Shoutout muna tayo. Baka matabunan na naman, animal. Yan, oh. Nanay Morning Dew. Yan, Nanay Morning Dew. Ang aga mo, ah. Nanay Morning Dew. Yan, Ate Christina Menjola. Whitey Lacuatsera, Maricarci, Marilu Duero. Nako, good morning. Ay, good evening. Good morning dyan kay Mama Claire, oh. Ang Mama Claire ko. Kapi-kapi ka na dyan, Mama Claire, ha? Mama Claire, kapi-kapi. Love you, Mamwa Chup-Chup. Let Orasa. Ay, si Let Orasa nabuhay. Kumusta na si Marlon Bullet Rice? Yan, Persis 29. Nako, sino ka ba nandyan? Jocelyn Mahina. Ayan, good evening. Chrissy Brooks. Sia Sanpay. Yan, oh. Good morning. Good evening. Gian Molina. Ay, Ate Jenny. Good evening. Sino ba nandyan? Wala na? Kukunti pa lang kayo. Ay, si Roberto Pagia. Gina Barcelina. Chari Lu. Yan, good evening. Sino ba? Corazon Geronimo. Persis Tunay, Dani Ardiente, Monja Mikuni. Yan, magandang gabi.
Rosemary de la Cruz, yan. Mirasol Ison, ay, Nads and Kali Vlog. Anong good morning? Tanghali na sa'yo. She Bautista Channel, yan, oh. Aba, may nag-I love you na dito. Si Sia Sampay, ang puso niya pula at green pa rin. Unitim. Unitim ka pa rin, ha? Ang siopaw. Wala nang Unitim, Elma Bueco, Erlinda Flores. Yan, oh. Sino ba nandyan? Wala na. Magkukunti. Ba't hindi nagko-comment yung iba? Mag-comment kayo para mabati ko kayo. Ay, shoutout natin yung mga kapitbahay ninyo, yung mga asawa ninyo, ng mga lasinggero. Oh, yung mga kabit ninyo, batiin natin. Oh, yung mga kachat ninyo na hindi alam ng inyong mga asawa. Batiin natin yan. Gina Barcelina, Willie Montesa. Oh, gandang gabi sa lahat. Naku, hindot. Ano na rin magkalas? Yan, good evening. Nako, bago tayo pumunta sa ating topic, magpasakalye muna tayo. Ang saya-saya. Ito ang tunay na ano. Alam mo sabi sa balita dito? Ha? Nako. Nako. Sino ba yung guest dito? Nako. Wala nang Unitim. Ang mga natira sindikato na. Ay, Ate Mocha! Pelisa! Sino to? Pelisa Divino. Magandang gabi, Boss Master. Yang kompleto na talaga ang araw namin. Nag-live ako kanina, wala ka? Franco Hoyo. Yan, Junior. Junior! Franco Hoyo, Junior! Ay, good morning, Ate Pelisnel. Ate Pelisnel, nakatapos ka ba ng live ko kaninang umaga? Baka nakatulog ka na naman, ha? Ay, Aliyah Angelique. Nandiyan ba si Aliyah Angelique? Aliyah Angelique, magandang Buster, batiin mo ang nanay kong... Bakit galit sa akin? Ruby Hermanan, Julmina Ismael, Noah Agapay, yan, shoutout Tatots Monte, Rosie Partido, yan, Bakit galit sa akin yung nanay mo, Marilo Duero? Bakit yung nanay mo, ano ba yan? Bagong Pilipinas ba yan? Ha? Bagong Pilipinas ba yung nanay mo? At galit na galit sa akin? Mga tropang iwi. Kasama ba ng mga tropang iwi yan? Umaasa
kilo ng bigas? Bagong Pilipinas, bagong muka. Asako sa bugas, mil 4 tunga. Ay Kami ni Mar, matagal na po kaming magkaibigan. Matagal kaming nagsama sa New York at marami kaming mga adventure na magkasama. Droga? May droga ngayon sa Makati. Pwede tayo bumili ng shabu, pwede tayo bumili ng cocaine, pwede tayo bumili ng heroin. Alam ko yan eh. Lagi mo daw kasi minumura yung pinakamamalan niya! Malamig na umaga sa lahat, Buster. Ayan. Ay, nasaan ka ba? Nitkas. Nitkas, where are you? Ayan, oh. Naku. Sige, magbatian kayo dyan. Magbatian kayo. Ay, bakit ate Mocha? Hindi kayo nagkita ni Nanay Morning Dew kanina sa live ko? Sight Sing Song! Yan, good morning ha! Nako. Sipon. Grabe talaga. Grabing pakiramdam ko. Seryoso. Paano mo makikita? Busy ka pakinig ng kanta. Alice 97. Ano? Siya pala. Kaya nga inabangan kulit live mo, boss. Kasi sabi mo, okay. Ano sabi? Sige, Buster, tulog ako. Replay na lang ako maya. 4:30 pa lang dyan? Aga mo naman gumising, Ate Perismel. May lakad ka? Ha? May lakad ka, Ate Perismel? Ha? Hi, Cholet! Good evening! Alice 97! Sino ba nandyan? Ano sabi? Siya pala ang pinabibili ni Budol ng Mamalay ko! Basta sabi ni Mar, alam niya kung saan nakakabili. Gusto mo, bibili kita. Ayan o, liwanag naman eh. Oo, makakabili tayo. Kami ni Mar, matagal na po kaming magkaibigan. Matagal kaming nagsama sa New York at marami kaming mga adventure na magkasama. Droga? May droga ngayon sa Makati. Pwede tayo bumili ng shabu, pwede tayo bumili ng cocaine, pwede tayo bumili ng heroin. Alam ko yan eh. Di ba? Ay, Jim Lloyd! Yan, magandang tanghali sa'yo, Jim Lloyd, ha? Naku, ano ba yan? Sus, Diyos mio, Marimar. Ay! Yung mga mahal ko na mga kapatid, mga nanay, mga tita, mga kaibigan, mag-iingat kayo dyan sa Japan. Yung mga nasa Japan, kayong mga nasa Japan, mag-iingat kayo. Ha? Bakit ba tawa? Pinag-iingat ko tapos tawa naman to. Yung mga kapatid natin na nasa Japan, kayo dyan. Sino ba yung mga nasa Japan dyan? Si Chunet, si Ate Mocha. Ha? Sino ba ba?
Yung mga nasa Japan. Taas nga kamay! Taas ang kamay ng mga nasa Japan. Taas ang kamay. Taas. Taas ang kamay! Bilis! Taas ang kamay! Anak ng show pa na, ano to, camera to. Taas ang kamay! Bilis! Kalachuchi! Yan. Dorothy Lusong! Yan. Bakit, Master? Ano meron? Naku, wala akong alam. Panoorin muna natin to. Nag-aandala ang Tokyo, Japan sa posibleng pag-atake ng North Korea. Bunsod sa namuong tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ito ay matapos magpalipad ng magkakasunod na missile ang North Korea mula sa short range cruise missile at massive intercontinental ballistic missiles o ICBM sa himpapawid ng Japan. Kabilang dito ang pinalipad sa airspace ng Japan's Southern Island noong August 24, kung saan naalerto ang J-Alert system na siyang nagbibigay ng agarang babala sa pamamagitan ng television, email at cellphone notifications sa mga residente. Kaya naman bilang paghahanda, nagsagawa kahapon ng isang missile evacuation drill sa 60 residente sa loob ng train station sa Tokyo's Nirima Ward. Sa isinagawang evacuation drill, matapos patulogin ang test missile alert, nagsimula ng ipunin ng kapulisan at disaster prevention officials ang mga residente sa designated shelter areas kung saan yumuko habang tinatakpan ng mga nakilahok ang kanilang ulo. Samantala, tinutulo naman ito ng ilang anti-war demonstrators sa harap ng train station habang hawak ang mga karatulang may nakasulat na missile drill is preparation for war at diplomatic dialogue instead of missile drill. Bradley Robuza, UNTV News and Rescue. Dios. Diba? Buti rito, ang sabi rito, nananawagan sila, yung gobyerno ng Japan na dialogue, hindi daw missiles. Dapat daw, dialogue daw, wag daw maggera. Nagrarally sila. Nagrarally. May rally. Ano sabi? Nananawagan sila na makipag-dialogo, wag gera. Pakinggan natin, Ito sabi, Instead of missile preparation for war at diplomatic dialogue instead of missile drill. Diplomatic dialogue imbes na missile drill. Ay, Black Mamba! Bigyan lang, nagluluto. Sige, luto, sarapan mo. Delight, yan Nako. Ibig sabihin, buti pa ang Japan gusto makipag-dialogo, di ba? Sabi ng Japan, mag-usap tayo, sabi sa North Korea. Sa Pilipinas, Japan may kakayahan niya na lumaban. Di ba sila nga nagpasimula ng World War II di ba? Pero sa Pilipinas, wala naman tayong kakayahan. Gusto ng mga tao, gera ang pucha! Wala namang kakayahan makipagdigma. Gusto gera! Di ba? Punta ina nyo, mag-ROTC muna kayo, mga hayop kayo!
Mobile Legend? Mga ulol eh, no? Putang ina, paluin nga lang nanay, nag-iiyakan eh. Ay, kayo mga gusto ng gera, putang ina niya kayo. Putang ragis kayo, magpatuloy muna kayo, ha? Kayo naman, mga nakaupo sa gobyerno, lalo na nga, sino-sino ba yan? Tariela, Browner, sino yung Defense Secretary? Gibo Chodoro. Ayaw, mayos-ayos kayo, ha? Wala na nga tayong makain, gera pa gusto yung mga hayop kayo. Rodolfo Cortez, yabang ka, di ba? Wala'y response sa totoong buhay, wala ring save game. Kaya nga, ayabang kasi ang mga polpol na politiko at mga supot na vlogger ni Kuting at ni Bagoy. Buton. John Meguli, magandang gabi. Mary Joy Ignacio, yan. Nako, di ba? ROTC nga takot eh, gera pa. Correct! Tama ka! ROTC nga, puro kayo reklamo, mga hinayupa kayo. Mga gunggong! Ay, nako. Ang bango lang asawa ko, ah. Sino ba yung nagpabango? Ma, ikaw ba yan? Maganda ako, bango lang asawa ko. Sandali. Rainier Miranda Channel. Ay! Kuya Alpi, ay! Bakla! Magandang Nikas! Yan, shoutout. Anak lang po siya talaga yan, no? Ay, nako. Takot nga ipakita ang extraordinary pan. Gera pa kaya? Gusto pa ng gera? Oo nga. Kung talagang matatapang kayo, pa-audit kayo. Rans Channel, magandang gabi, ha? Magandang gabi sa'yo, kapatid. Sinong nag-hide? Huwag kayong mag-hide. Sinabi ko bawal na-troll yung ina-hide. Kaya, huwag kayong mag-hide. Hayaan mong alipustahin natin dito yung troll. Castillo Cecilia. Yan, oh. Shoutout sa'yo, ha? Sino ba? Oscar. Bakit mo hinahid? Bulok na bulok ang sistema ng pagbablog. Okay lang, Oscar Garcia. Malaya kang manood. Panoorin mo muna yung style ko. Huwag niyong i-hide yan. Huwag niyong i-hide. Unhide natin. Yan. Makinig ka. Pwede ka mag-comment. Panoorin mo kung bulok ako mag-vlog, ha? Bakit masakit? Masakit ito! Sige na! Habang inaasar mo ako, aalipustahin ko ang poon mo! Habang bumabalat ka, isang balat mo, isang mura sa iyong idol. Sige, comment ka, inanhide na kita. Makinig! At manonood ang sakit na mararamdaman mo.
puso't damdamin. R&D designer, kilala pala kita, boss. Pwede ba kitang i-plug in? Ano yan? Tama! Ikaw ngayon ang sasalo ng mga mura. Jasmine Chiller, yan, magandang gabi, ha? Oo, tama ka dyan. Okay. Okay, umpisa na natin. Doon na ba tayo sa Senado o... Birahin ko na ba? Birahin ko na ba yung idol mo o mamaya na? Mamaya na? Sige. Ay, Pacheco Josephine. Yan, shoutout sa'yo, ha. Ay, Elis Amion, Inday Tila. Yan, ha. Oscar Garcia, sige, damhin mo ang hapdi at sakit habang binabalahura namin ang iyong poon. Ready ka na ba? Mamaya na. Dito muna tayo. Wala pa naman, hindi pa naman bumabanat eh. Hinaid kasi. Wala na yun. Hindi na makapag-comment eh. Baka lumayas na kasi hindi makapag-comment. Pag bumalik ha. Dito tayo. Pakinggan muna natin ito. The petitioners, Attorney Barry Gutierrez. Attorney Gutierrez, nice to talk to you again. Thanks for joining us today. Welcome to the program. Thank you, Marina, and good. What exactly this petition means, because there Ay, are... puta si Barry to eh. Hindi to. Puta, kala ko pa naman. Si Barry pala yun. Hindi yan. Senate session. Yan. Dito tayo. Yan. Okay. Pakinggan natin. From San Juan, former Senate President Pro Tem, Senator Jinggoy Estrada is recognized. Ay, mamaya na pala yan. Bago ang lahat pala, eto muna. Tingnan mo, nabibwisit ka na sa akin? Ganito mabwisit! Oscar, ganito mabwisit! Anak ng siopaw ka talaga, oh. Oscar Garcia, ganito mabwisit, ha? Ganito mabwisit, Oscar. Yan. May lumabas na article sa Politiscope. Ito. Deserve ni Sarah, sabi. 9 senators reportedly wants BP confidential fund back. Ayon sa chismis sa Politiscope, siyam na senador di umano ang magbabalik ng confidential funds ni BP Sara. Sabi naman ni BP Sara, mabubuhay naman ako ng walang confidential fund, di ba? I can live without confidential funds, sabi ni BP Sara. Sabi, at least 9 senators reportedly want BP Sara, Vice President Sara Duterte to have 625 million in confidential funds back despite the House of Representative decision to channel it to other government agency. An scooper said the following senators
allegedly want to undo, parang gustong to undo, ibalik, the alignment of Duterte's confidential fund. Ayan. Ang mga senador daw na ito ay si Senator Robin Padilla, Christopher Bongo, Ramon Bong Revilla, Ronald Bato de la Rosa, Jinggoy Estrada, Lito Lapid, Francis Tolentino at Cynthia Villar. And Senator Pia Cayetano is said to be supportive of reinstating Duterte Confidential Fund if she can justify the need for them. O yan. Nako. At sabi rito, ayon dito, meron daw nagkwento. May nagmarites. Merong di umanong senador o na sa Senado na nagmarites doon sa Politiscope para ibalita ang issue na yan. Na merong siyam na senador ang pumapabor na maibalik ang confidential fund ni VP Sara Duterte. Ha? Okay. Ano sabi dito? Pera na lang talaga ang problema, no? Bakit? Paano mo nasabi yan, RLG designer. Okay. Nag-i-echo ba? Bakit? Okay, ito panoorin natin ngayon. Ngayon yung balita na yan, dininayan ng mga senador. Dininayan yung balita na yan. Ito, pakinggan natin kung ano yung balita na yan. Nagrambulan sila. Galit na galit, gustong manakit. Pakinggan natin yung privilege speech ni Senator Pidap Planderer Jinggoy Estrada. Di umano. Di ba may kaso sila ng Pidap, sila dalawa ni Bong Revilla at saka si Enrile. Tuloy. Yesterday, we had an all senators caucus and we discussed lengthily the budget of the Republic of the Philippines. And just before we entered this august chamber, much to my dismay and much to our dismay, there was a news report that identified 8 or 9 senators, and there were names on that list. 8 or 9 senators who wanted to restore the confidential and intelligence fund of the Vice President and the Department of Education. And I wish to tell the people of the Philippines that there was no votation that happened yesterday with regard to the intelligence fund of the Vice President and the Department of Education. In fact, we had an executive session. And I do not know who of our colleagues who scooped or leaked our conversation to this media outlet. Yung pinag-usapan nila sa executive session tungkol dyan sa confidential fund ni VP Sara, may nag-leak daw na senador. Sa isang media outlet. At ipinamalita
na silang siyam na senador may Marites, may Hudas, kung sa Malacanang may sino kaya? Rapitulfo, ikaw ba yan? Ikaw lang naman ang Marites dyan sa Senado eh. Kasi pati mga buhay ng mga chismosa, mga mag-aasawa at mag-aasawa, magjojowa, mga kabet. Idol Rapi, hindi naman ikaw yan eh no? Sino kaya? Ate Connie Lucci, good morning. Okay, makikinig natin. O, tuloy. Ang sabi? Of our colleagues who scooped or leaked our conversation to this media outlet. I have been a senator here for more than 10 years. And this is the first time that I encountered a scoop or a leakage. I do not know, I do not want to name names. This is a violation of our rules. And the majority floor leader will expound it later. Mr. President, we discussed lengthily for almost 2 hours the schedule, etc. of the budget of the Republic of the Philippines. We never touched or we never voted with regard to all the intelligence fund or confidential fund. In fact, we agreed unanimously to remove all the confidential and intelligence fund, not only that of the Office of the Vice President, including not only that of the Department of Education, but all security or civilian agencies na merong confidential and intelligence fund. Sa makatuwid, napag-usapan na pala nila sa kanilang executive session na hindi na nila bibigyan ng confidential fund si VP Sara. Wala nang pag-asa, kaya wag na kayong umasa. Pero may minagmarites na sila daw siyam ay alam na. Mr. President, O, sino sekretary mo? I will just read. Si Padilla. First on the list, Senador Robin Padilla, Christopher Bongo, Ramon Bong Revilla Jr., Ronald Bato de la Rosa, Jingo Estrada, Lito Lapid, Francis Tolentino, and Cynthia Villar. They are putting us in a bad light, and I condemn this. And I take offense on this. Nakalagay pa, Senator Pia Cayetano is said to be supportive of reinstating Duterte's confidential funds if she can justify the need for them. This is not true. And I hope Senator Pia Cayetano will agree with me. Hindi mo makita. Ako na magbabasa. Ito pa yung isa. Naku, hindot. Ito daw yung mga against. Against daw sa pagre-restore
ng confidential funds. O, mamaya na natin yan. Ibigay muna natin ito sa inyo. O, ito yung mga against sa pagbibigay ng confidential funds. Jingoy Estrada ay si Idol Rapi, Coco Pimentel, Risa Hontiveros, Cheese Escudero, at saka si Angara. O, yan o. At least 5 senators reportedly want the Senate to follow the House Representative decision to remove 625 million of Vice President Sara Duterte's confidential fund. Ayan. Yan limang yan ha. Tanda niyo yung mga mukha nila. Ang sabi ng senador, an scooper told politico that Senator Sani Angara, Francis Escudero, Rapi Idol Tulfo, Aquilino Pimentel, and Risa Hontiveros are allegedly against the reinstatement of Duterte's secret allocation. Sabi mo, Idol Rapi Tulfo, kahit 1 bilyon na confidential fund at saka intelligence fund, ibibigay mo kay VP Sara basta mawala lang yung PTA. Di right? Di ba? Ngayon, may nagbalita nga na senador. Naku, hindutan. Nag-leak! Okay, balik natin. Patay tayo nito. Okay, tuloy. Just for a while, Mr. President, hinahanap ni Senator Robin yung nakasulat. Secretary, Mr. President, please proceed. thank you, Mr. President. And if I may quote, an scooper told this media outlet that Senators Sani Angara, Francis Escudero, Rafi Tulfo, Aquilino Pimentel III, and Risa Hontiveros are allegedly against the reinstatement of Duterte's secret allocation, which are lodged under the office of the Vice President and the Department of Education. Mali-mali po itong report, Mr. President. And I think Senator Angara must not be included in this list. And among the offices, Duterte's allocation was part of the 1.2 billion in confidential funds that the House realigned to agencies focused on the West Philippine Sea. Mr. President, tumayo po ako dito dahil masama po ang loob ko. I really felt insulted. And I think my other colleagues here also felt the same way, Mr. President. And Mr. President, I stand before you and I want to make this recommendation, maybe to talk to this media outlet or to summon this media outlet and ask them who among us violated our rules, who among us leaked what transpired in our executive session yesterday. That's all, Mr. President. Thank you. Sino kaya? Kasi ang parusa pala niyan, pagka minarites mo, yung nangyayari sa executive session, may expel ka. Kagaya ng ginawa nila kay Tebes doon sa Kongreso. Naku! Sino kaya ang mga senador na yon?
Cortez yan! Si Virus ba? Si Virus? Nako! Ito, pakinggan natin! Galit na galit! Gusto manakit! You, Senator, disappointed. Plus executive session, we are bound by rules. Ayan o! For 9 years, 4 plus 6, 10 plus 2, 12 years, and a member of Congress for 9 years. And when we say executive session, we are bound by rules of both the House of Representatives and when I was in the House of Representatives and rules of the Senate when I was elected as a senator. Before I recognize the majority floor leader on the repercussions of violating that rules, I would just like to put on record as well that we had a healthy discussion. There was no voting that took place. There was a healthy discussion on how we will treat this budget, particularly on the confidential intelligence funds. It's not fair to say that one group was for this and one group was for that because in the end, tama po sinabi ni Senator Estrada, we were unanimous in the committee report that the good gentleman from Aurora will be presenting today. We are in full support of his committee report. Now, I am very alarmed. Matter of fact, that's why we were late. I usually try to start at 3 p.m. Hindi. Dapat kang ma-alarma dyan. Senate President Subiri. Kasi para ka rin si BBM eh. Weak leader ka rin eh. Yung mga senador mo, hindi mo nga mapagsabihan yan pag ginagawa ng palengke ang hearing eh. Diba pag may committee hearing, halimbawa si Rapi Tulfo, sila Bato de la Rosa, sila ito si majority floor leader mo, si Villanueva. Diba? Hindi mo nga sila masaway-saway sa tamang decorum eh. Kung ano dapat ang decorum nila dyan sa Senate hearing eh. Hindi mo nga masaway-saway si Rapi Tulfo na nagbibida-bida dyan sa hearing. Puro contempt of court. Puro contempt, puro ipalay detector. Diba? Sino kaya yung Martes na yan? O yung mga hindi pa subscribe kay Whitey Lacuachera, subscribe nyo daw yan, lintik na yan. Hindi mo masaway ang ibig sabihin, mahinang leader ka rin, pinapabayaan mo. Ano, takot ka sa kanila? O, nagmumukhang tanga na sila, nagmumukhang tanga na nga sila dyan sa hearing. Ikumpara nyo yung hearing ng law and order dyan, and law, yung dangerous drugs. Yung committee ni Senator Bato dyan sa Senado versus sa committee ni Congressman, sino to? Dan Fernandez. Pareho sila ng committee, ha? Sila Congressman ako pa. Pero tingnan nyo ang pagkakaiba ng hearing diyan sa Senado at saka diyan sa Kongreso. Pares na committee. Diyan sa... Ay, naku. Hindi mo masaway. Ibig sabihin, mahina. Tuloy. We had a meeting with the leadership, Senator Joel Villanueva and Senator Lauren Legarda. We met because of the implications of leakages during executive session. The executive department and very sensitive agencies of government may no longer divulge information to the executive session if they know somebody might leak it. That's why I take this very
strongly. Vicky And I Dunstan. made sure, and I told the majority floor leader that I even called up Senator Nancy Binay because she's the head of the ethics committee, that we have to send a very strong signal that this shall not happen again. So, majority floor leader, Yes, Mr. President, before I give my statement, Mr. President, which I actually agree with your manifestation and the statements made by our dear colleague Senator Jingoy Estrada. Senator Chis Escudero is seeking the floor to clarify something, Mr. President. yes, Senator Escudero is recognized. Thank you, Mr. President. Mr. President, I agree 100% with what Senator Jingoy Estrada said, that the account is not accurate and that is not what transpired in executive session. I hope, Senator Jingoy, you and I will not be sanctioned for saying part of what happened, as you said. It was the unanimous consensus of the members of the Senate in executive session. So this is not the facts contained in the article, Mr. President, Your Honor, is not a leak. Chismis yun. So there is no leak to speak of really with respect to what truly transpired in the executive session. An attempt perhaps to create a story about it. But I confirm the statement of the good Senate President and the Senator Jingoy that it was the unanimous position of the House, what Senate Vergara will be sponsoring today, the other vice chairpersons. That was the unanimous position of the Senate and all the members of the Senate. Thank you, Senator Escudero. But before we ask our colleague to react, Senator Estrada, may we ask the majority floor leader, what are the rules, particularly in executive session? Yes, Mr. President. We are all clear. Thank you very much. Mr. President, first of all, let me state and put into the records that I'm aghast of what happened, Mr. President. Whether this is leak or pure chismis, the fact that it came out, Mr. President, and it appears blow by blow. And unfortunately, Mr. President, the figures, the numbers, even the name to put into the record of this chamber, Mr. President, what our rules say about executive session. What's this? Mr. President, Section 129 of our rules, Mr. President, it states here, and I quote, any senator who violates the provisions contained in the preceding section may, by a two-thirds vote of all the senators, be expelled from the Sayang ang boto. May expect lang dahil sa pagiging hudas. Ano sabi? Iya, sa pagiging hudas mo, mag-i-expect ka. Sayang ang gastos. Okay lang yan. Malaki naman ang extraordinary fund na nakuha nyo eh. Ayaw nyo nga eh. Ayaw nyo, diba? Ayaw nyo pa-audit. Daho kaya ito? Sino kaya? Hindi yan chismis, may anaconda sa mga hudas. Diba? Tingin ka coming from the Congress ang Martes na yan. Hindi! Makinig kayo ha! Eh sila lang yung nandun eh! Pakinggan ulit na! Pakinggan natin! violates the provisions contained in the preceding section may, by a two-thirds vote of all the senators,
be a or employee of the Senate, he shall be dismissed. I like to put that on record, Mr. President, because at the end of the day, it's not just the leak or chismis that we're talking about here. And I agree with Senator Estrada being one of our veteran senator here in the Senate, Mr. President. It's more of the sanctity. It's more of the sanctity of the executive session. We continue to perform our duties and responsibilities here in the Senate during committee hearings. Senator Bato, he would call for executive session. Eh, paano tayo pagtitiwalaan ng mga nasa executive? Paano tayo pagtitiwalaan ng taong bayan kung ang ating executive session ay nangyayari po yung mga ganitong pangyayari, Mr. President? And so again, Alam niyo kung gusto namin kayong pagkatiwalaan, ilabas niyo yung audit report ng inyong extraordinary fund. MOOE. Kahit na magbulastugan na kayo dyan, maritisan na kayo, maghudasan na kayo dyan, wala kaming pake. Basta ilabas nyo lang yung COA audit report. Diba? Pero, kahit magbardago lang kayo dyan sa Senado, wala kaming pake. Kung gusto nyo i-expect nyo yung kapwa nyo, Senador, i-expect nyo! Yari ka ngayon, Senador Chismoso. Magbabiral ka kapag na-mention na name mo. Eh, hindi ko natin alam. Baka may mag-sacrifice dyan. Ang problema nito, baka i-sacrifice, stop. Huwag ako ha. Aminin mo na ikaw yung nagbalita ha. Diba? Ako lang bahala sa'yo. Babayaran ko na lang yung separation fee mo. O, kasi madidismiss ka sa serbisyo eh. Diba? Madidismiss ka sa serbisyo, eh di, yung ano mo, yung tawag nito, yung... May echo ba? Madidismiss ka sa serbisyo, pag nadismiss ka sa serbisyo, yari ang tinatawag na separation pay mo o retirement fee mo. Di ba? Retirement benefit. Di ba? Bayaran na lang ng congressman, ng senador yon kaysa masira yung pangalan niya. Nanay Belen Asuring, good morning. Tama ako, mali. Di ba? Ito, pakinggan natin. again, Mr. President, let me And may I add, Majority Floor Leader, Section 28, the preceding section is very important. The President, as well as the senators and officials and employees of the Senate, shall absolutely refrain from divulging any of the confidential matters taken up by the Senate, and all proceedings which might have taken place in the Senate in connection with the said matters shall be likewise considered as strictly confidential until the Senate, by 2/3 vote of all its members, decides to lift the ban of secrecy. Thank So you, ganun Mr. katindi yung Very rules clear. natin. Very clear, Mr. President. Crystal clear, Mr. President. Mr. President, Senator Jinggoy is seeking the floor. Move that to be Yes, recognized. Senator Estrada. Thank you, Mr. President. I would like to associate May echo pa ba? May echo pa? Nag-echo pa? Wala na, di ba? myself with the wala na, comments diba? made by the Majority Leader. Kahit chismis yan or gossip yan, walang problema sa akin yan. Ang problema, bakit o paano lumabas sa isang media outlet yung mga nag-transpire sa ating usapin kahapon. Yes. That is, for me, that is the most important thing. Thank you, Mr. President. Thank you very much. Senator, the Minority Floor Leader. Senator Bato de la Rosa is seeking the floor. Maybe we can give the Minority Floor Leader first if you don't mind, Senator. Yes, De Mr. Rosa. President. The Ito pa, si Coco Pimentel. O ito, pakinggan natin. Minority Leader, Mr. Thank you, President. Mr. President. Ako nga, ngayon ko lang po nabasa, disappointed nga ako sa report eh. Kasi, ang sabi doon na against ako sa restoration ng CF ng Office of the Vice President. Tama yun, pero kulang.
Kasi kahapon ako sinasabi ko, tanggalin din ang intelligence fund ng Office of the President. So kulang yung report, ipakidagdag sa report. Kasi the Office of the President is is a civilian office, not an armed agency, and not a uniformed agency. So kulang po, pakidagdag na lang. You're not violating the rules because you're divulging your own position. Tanggalin din daw! Yung confidential and intelligence fund ni BBM, animal! Di ba? Okay, tuloy! So, yes, Senator Bato de la Rosa is recognized. Mr. President, it is very unfortunate that this kind of incident happened within our midst. Number one, Mr. President, it creates distrust from among us 24 senators. Ibig sabihin, the next time around that we are going to have our caucus or executive session, hindi na ako basta-basta magsasalita. Baka mamaya, meron na naman maglilik sa media. So pangit po, 24 lang tayo dito na senador at hindi pa natin mapagkatiwalaan ang isa't isa natin, Mr. President. Nag-iisip sila ngayon! Magkakwento ba ako rito kay ano? Ay... Parang alangan ako magkwento rito, baka i-chismis ako nito. 24 lang kami rito eh! Wala na kayong tiwala sa isa't isa. Hirap yan. 24 na lang kayo, puta na, naguhudasan pa kayo. Hindi na kayo. Umayos-ayos kayo. Pasensyahan kayo mga senador. Nahaluan kayo ng chismoso. Sino kaya yan? Naku, malalaman yan. Kasi iimbestigahan. Isusupwera nila yung politiskop kung sino ang nagmarites sa kanila. Adik na sila, tamang hinala na. Ano sabi? Ganito lang yan, Sir Buster. Lahat ng congressman alisin ang pondo at ganun din sa lahat ng senador. Tignan, wala nang tatakbo. Wala. Magiging malinis na ang eleksyon. Wala na magpapatayan. Ang gulo in both houses, bunch of idiots. Comedy na nga ngayon ng Senado eh, comedy na. Hindi kagaya ng panahon nila dati nila Joker Arroyo, sila Defensor, di ba? Nagsimula na sila. Sila nag-iimbestigahan. Let's get ready to rumble.
Tingnan nyo. Oh. Di ba? Ah. Maglilik sa media. So pangit po. 24 lang tayo dito na senador at hindi pa natin mapagkatiwalaan ang isa't isa natin, Mr. President. Number 2, it tarnished the image of the Senate. Bakit may image ba kayong pinapangalagaan? Ha? Nako! May senador na may expel. Okay na nga yun. Tarnish. Tarnish. Okay, it tarnish the image. Ito, it tarnished the image of the Senate. 24 lang tayong hinalal ng buong Pilipinas at hindi pa natin mapagkatiwalaan ang isa sa atin na pwede... Nakakamucha talaga yun. Ay, buisit. Ayan. Hindi naman kayo, magkakalaban niya kayo dyan eh. Okay, tuloy. 24 lang tayong hinalal ng buong Pilipinas at hindi pa natin mapagkatiwalaan ang isa sa atin na pwedeng nag-leak. If indeed, it was leaked by any member of the Senate. Kung ang nag-leak naman noon ay empleyado na nandoon sa loob, well, as a police officer, former police officer, Mr. President, I can vividly recall kung sinong nandoon sa loob. 2 staff ni Senator Angara. Mavic. Oh, Attorney Mavic. Attorney Mavic. At may isang kasama si Attorney Mavic na babae. So 4 silang na nalaman ko na nandoon sa loob. Magprangkahan tayo dito. Dapat we have to made into account yung tao na responsable dito. Hindi lang na magsisente ng stern warning sa kanila, kundi the damage has been done. Lumabas na yung balita niya, nasira na kung sinong dapat masira, but I don't care kung masira ang reputasyon ko. Ang sa akin lang, ma-preserve yung ating reputasyon sa Senate. Hindi po maganda yung hindi tayo magkakatiwalaan dito. 24 lang tayo, Mr. President. And the waiter staff, huwag mo kalimutan yung mga staff. Pati waiter! Pati waiter, pabibintangan mo! Na nagmarites dun sa media? Ano ang kakayahan ng waiter? Ano pa kayo? Nagturuan na kayo ah! Ha? Nagturuan na kayo ah kung sino yung Meron 2 staff ni Senator Angara, si attorney na may kasamang babae, pati waiter. Sabi ni Sabiri, may waiter pa, may waiter. Eto masaklap. Eto masaklap. Baka ang kalalabasan pa nito, mabubuki na sila, ang lalabas na martes pa nito, waiter. Baka waiter pa ang ituro.
waiter pa ang ituro. Tawagin mo yung waiter. Sabihin mo, aminin niya na siya ang nagkalat ng chismis, ha? Kasi pag may expel ako. Maganda ate, magandang gabi sa'yo, ha? Putang ina, pati waiter nadamay. Hindi magkakatiwalaan dito. 24 lang tayo, Mr. President. And the waiter staff, huwag mo kalimutan yung mga staff sa likod. Yung mga waiter din, yung nandun din Isama sila. natin sa investigasyon Isama niya, natin Mr. sila. President. Tangina niyo, pati waiter, paghihinalaan ninyo. Mga aliman kayo. Hoy! Ang nagmarate si Congressman Tevez at saka si General Bantag. Animal kayo. Di ba? Alam niyo sa totoo lang, kalalabas-labasan ng investigasyon na yan. Waiter pa. Waiter pa kasi sa waiter naman wala na mawawala eh. Putang ina, Senado pa, comedy. Para kayong nasa circus dyan. Sa Senado, para kayo nasa circus sa totoo lang. Kawawa naman ang waiter, madadamay pa. Animal talaga, Well, if the chamber wishes, I can ask Senator Nancy Binay, who is the chairperson of the Committee on Ethics, to look into this closely, if it is all right with the body. Yes, I support, Mr. President, I support the call of Senator Jingo Estrada that yung source nitong news na ito, if it is a politiscope, he has to be called before a hearing para malaman natin kung sinong source niya. At kung hindi siya magsabi ng totoo, I will be the first one to move for the citing in contempt of that media personnel, Mr. President. Ikulong natin yan kung ayaw magsabi ng totoo. Mr. President, this is not a laughing matter. This is serious. Filipino people are watching us right now. Sabihin nila, ganyan na pala Senado ngayon, hindi ba pagkatiwalaan? Sila. Bakit sa palagay ninyo, naniniwala pa yung mga tao? Ang saya-saya niyo dyan, parang yung mga gago. Wisit kayo? Di ba? Animal kayo? Tagalit, gusto manakit? Nako. Ang kawawa nito. Waiter. Malamang, waiter na mapagbintagahin na yung pak na yan. Ulit. Tumawag kasi si Ninyo Barsaga, hindi ko narinig, tinanggal ko yung headset ko eh. Tumawag si Kuya Ninyo. Mr. President, this is not a laughing matter. This is serious. Filipino people are watching us right now. Sabihin nila, ganyan na pala Senado ngayon, hindi ba pagkatiwalaan? Sila lang nag-uusap, magli-leak pa doon sa media. It's very dangerous, Mr. President. Very dangerous. Masyadong akong dismayado. Thank you, Mr. President. We agree with the gentleman from Davao, and that's why after these proceedings, I will ask Senator Nancy Binay, Chair of the Committee on Ethics, to investigate the matter. Yes, Mr. President. After Senator, yes. Mr. President. May I move that the Senate Committee on Ethics conduct a hearing and invite the source of the news, Mr. President, so that everything will be cleared out.
Yes, we'll ask the majority floor leader to make the proper referral and motion. Before we make the proper motion, Mr. President, may I just appeal to our dear colleagues to hear the sentiments of our Other colleagues. other colleagues. We have, Mr. President, Senator Pia Cayetano been waiting for quite a long time. Senator Sherwin Gatchalian and Senator Lauren Legarda as well. Senator Lauren also is here. Mr. President, if I may, with the permission of my colleagues, may I request that we discuss this in caucus now? Because by saying what is true or untrue in the reported publication online, we are speaking about the executive session. And let me just remind the body of Section 129 of the Rules of the Senate. It is not even a matter of whether it's published online or hard copy. The mere divulging the executive session minutes or any part of it, who violates all the provisions in the executive session contained in the preceding sections by 2/3 vote, may be expelled from the Senate. It is a very serious violation, Mr. President, by a senator or an officer or a staff in Rule, what is this? 129. Yes, 129. Section 129. So, by saying that it is not true, or it is true in part, but in fact it is this and that, we are actually talking about the executive session. So it is my humble opinion, respectfully, I do not want to muzzle our colleagues, and if they want to speak on the floor, I leave it to your better judgment. But many of us feel strongly about this, and I respect the right of Senator Estrada for standing on the floor. But if we are going to speak about each and every line which was published, whether it is true or not, with all due respect to the publication which I've not read, may we discuss it in caucus in relation to 129 rule of the Senate. That is my humble suggestion. But I leave it to the members of the Senate if they want to speak about it in session. Thank you. And we could allow them to express their, yes, Senator Pia Cayetano's recommendation. Thank you. Mr. President, let me align myself with the observation and recommendation of the Senate President Pro Temp. I did not stand, I did not raise my hand with the intention of clearing any statement I made. I did not even read that. I don't bother reading those kind of articles. I don't. So, nung nabanggit pa yung pangalan ko, nagugulat lang ako kasi I don't bother reading those articles and I won't comment on it. What I will say is this. I will say it not because I'm repeating what I said in caucus, because I agree with Senate President Pro Temp that let's discuss it there. Because if our rules do not even make an exception. It does not even allow a senator to say, I will just repeat what I said. Walang ganun exception, Majority Floor Leader, correct? So I cannot stand up here and said, I will just be responsible for my statement. Ito po yung sinabi ko. Hindi tayo allowed, walang exception sa rules natin na tumayo ang isang senador at sabihin, yung akin pong sinabi doon, ito. Kasi hindi naman magkaroon ng opportunity yung ibang 23 senators to explain what they said or what they thought. Because precisely the rule is, lahat tayo tahimik. At kaya ang parusa doon, yung pinakamabigat na parusa na expulsion from the Senate. So, ang puntos ko ay simple. Kailangan talaga ang parusa, pinakamabigat. Expulsion from the Senate! Sino kaya yung senador na yan? May senador na matatanggal. May senador na matatanggal. Nako. Ang ipapatong daw na kaparusahan ay yung pinakamabigat. Senator Lapid, anong balita sa'yo? Okay, tuloy. Chairman ako ng isang mahalagang committee na naghihiring ng budget na yan. DepEd, CHED, DOH, and attached agencies.
So, on the issue of confidential funds, intelligence funds, or kung ano paman, ako gusto ko, tanungin ng mga senador sa floor, yung mga tanong nila tungkol doon, para makapagdesisyon ang bawat senador kung ano ang tingin niyang nararapat na gawin sa mga pondong yan. Confidential, non-confidential, anything. So, yun yung gusto kong klase na diskusyon. So, kung nagkaroon tayo ng executive session na napag-usapan man ng ganon, hindi nga dapat lumalabas yon kasi nga, ang mga subcommittee chairman na katulad ko ay magre-recommend sa chairman na si Senator Angara kung ano dapat gawin sa mga pondong yon. Hindi ko naman didesisyonan mag-isa yon. Didesisyonan ko yon based on the debates. I would like to be educated properly based on the rules of the Senate. Gusto ko marinig yung posisyon ng Minority Floor Leader, ng Deputy Minority Floor Leader, ng Senate President, ng Senate President Pro Temp, ng mga baguhan na Senator. Gusto ko marinig lahat yon. Ano ang paniwala nyo tungkol dito sa mga iba-ibang pondo and what will we do about it? Tapos, iharap natin sa taong bayan kung ano desisyon natin. So kaya nga, and I'm explaining this because the students, the young people, the old people who will now care to comment, bakit ba may executive session? Bakit ba kayo nagsisikreto? Wala naman kaming balak isikreto, ilalabas nga yun. Pero minsan may mga diskusyon na gusto natin marinig yung opinion ng bawat isa na walang titigil nung, kunyari gusto kong magtanong ng, it's a stupid question, pero tatanungin ko na, di ako mahihiya. Diba? Aminin natin, minsan nahihiya tayong magtanong dahil, kasi bago lang ako, di kaya kami executive session para lahat pwedeng maitanong, lahat pwedeng mailabas. Kaya dapat sikreto yun. And then at the right time, mapapag-usapan. I wanted to explain that lang, Mr. President. Hindi, malinaw naman kung sino yung balita lang naman yun. Mali nga daw yung siyam na yun. For the benefit of those watching us, kasi nagdidiskusyon ng maayos para bang magulang. Let's say for President Pro Temp, ako, sisermonan nila ako, they will do that in private. In the executive session, ay Pia, di mo naintindihan. So gagawin namin yun in private para pagdating to sa public, ganun ba? O sige, tatanungin ko na lang in public o kaya di ko na tatanungin dahil naipaliwanag nyo na. That's the reason among many other reasons kung bakit may executive session. I just wanted to explain that dahil ang puntos nito is bakit may executive session at bakit may mabigat na kaparusahan. Wala tayong tinatago. But the reason for the rules is because it is meant to be followed. It is not meant to be violated. So kung may nag-violate, magkaroon ng tamang due process, magkaroon ng hearing, magkaroon ng opportunity to explain, and then the proper penalty must be meted out. Thank you, Mr. President. Thank you very much, Senator Cayetano. Senator Gatchalian is recognized. Kaya walang kwenta yung sketch niya, huwag na natin pakinggan yan. Hayop na yan. National security matters will destroy our integrity, will destroy our credibility, destroy our integrity, and it will now prevent the security agencies to give us the truth because they will have doubts in their minds whether the truth or whether information will be kept safe in the halls of the Senate. So, Mr. President, I would like to associate myself with the motion of Senator Bato that this should be looked at and investigated seriously because it's the Senate's credibility on the line, especially whenever departments request for executive sessions and whenever they divulge to us matters of national security. Thank you, Mr. President. Thank you. And that's why we had a meeting earlier with the leadership because we cannot take this lightly. And to make the proper motion. Mr. President, may I just ask for a minute suspension? Session suspended. Session suspend. I-forward natin. Session suspend kayo Okay, tuloy. Tackled the previous motion of Senator Bato to refer the speech, manifestations thereon of the distinguished gentleman from San Juan, Senator Jinggoy Estrada, and the manifestations made by our dear colleagues to the Committee on Ethics and Privileges. I so move, Mr. President. Hindi! Di like si Senator Bato, si Senator Estrada nga ang naglabas niya na bakit nakalabas sa media yung mga
pinag-usapan doon sa ano tawag doon? Executive session. At yung nilabas na balita ay marites. Hindi daw totoo lahat. Ang sabi ni, inuunti-unti na ni Senator Pia, siguradong baguhan senator yan. Hindi alam ang rules ng executive session. Di ba? Nako. Sige, panoorin natin. There being no objection to the motion, motion is approved. Thank you, Mr. President. Mr. President, I move that we transfer from the calendar for ordinary business to the calendar for act of the by influencers today. In the Wala na! Hanggang doon lang, animal! Ito ngayon, ito ang maiiwan na katanungan natin yan. Sa Senado, may Hudas. At sino ang Hudas na yon na maaaring ma-expel? Dapat ito, maganda rito, paingayin tong issue na ito eh. Oo, wag tigilan ito para malaman kung sino yan at nang matanggal na yan sa Senado. Diba? Dapat yan matanggal yan sa Senado na naglalabas ng impormasyon na ipinagbabawal ng kanilang rules. Dapat dyan dikdikin yung media na naglabas ng balita na yan. Diba? Dikdikin niya, paaminin. Idol Rapi. Lie detector test. Ang gano'n yung kamay, oh. Tapos marami nakakapit na aparato rito. Diba? Sino kaya? Kasi malamang yan, kasi ipinalabas na na siyam, sino yun? Si Jingo Estrada daw, di umano. Jingo Estrada, sino ba to? Robin Padilla, Senator Bongo, Ramon Bong Revilla, Senator Bato de la Rosa, Lito Lapid, Francis Tolentino, at Cynthia Villar daw, di umano, ang pumapabor na ibalik ang confidential fund ni BP Sara. Ipinamalita ng Senador na Marites dito sa Politiscope. Ayan o, maliwanag. Maliwanag dito. Ayan o. Sabi rito, ayon sa balita, deserve ni Sara ang confidential fund. Siyam na senador reportedly wants BP Sara confidential funds back. Villar, Lito Lapid, Bong Revilla, Jinggoy, Pia, Robin, Bongo, Tolentino at Bato. Ang tanong, sino ang nagmarites?
waiter, baka may maglabas ng video. I am sorry. Di ba? Sino kaya yun? Comment nyo nga sa comment kung sino sa akala ninyo. Comment nyo lang! Magano lang tayo! Sino sa palagay nyo ang Marites o Hudas na senador? Tingnan natin kung sino. Sige na! Ano ba yan? Hello. Rapi Tulfo, si Idol. Ha? Senator Waiter. Alwina Bina. Tulfo and Hontiveros. Lahat naman ng mga yan, mga Hudas. Baka ang mangyari pa nito, waiter eh. Pero nagtataka ako, bakit biglang naisingit ni Senator Miguel Subiri yung waiter? Di ba na ano na yung waiter? Sabi niya, including waiter. Sabi niya gano'n. Ano naman gagawin ng waiter doon? Alam, pumunta pa siya dyan sa politics ko po eh. Ito na chismis ko ha. Pwede niya bang gawin yun? Paano naisip ni Senate President Miguel Subiri yung waiter? Ha? Naku, patay tayo dyan. Wala nga janitor! Waiter lang! Ang sinabi, 4 lang yung nandun. Maliban sa senador na 24, meron daw 2 staff ni Senator Angara. Tapos isang abogado, attorney at chuchu, may kasamang babae. Oh, okay na yun. Tapos siningit ni Senate President, waiter and staff ng catering. Di ba? Si maganda ate, Rafi Tulfo. I don't think si Hontiveros kasi matagal na yan nandyan eh. Alam na niya ang rules. Kayo naman, sinabi ko lang bakit isiningit yung waiter eh. Tapos ngayon, si Subiri ang suspect nyo? Kayo naman oh! Sinabi ko lang na bakit naisingit ni Subiri yung waiter. Tapos kayo naman sasabihin niyo Subiri na. Grabe kayo.
Parang kinukuha nyo lang sa akin yung sagot nyo eh. Parang kinukuha nyo lang sa akin yung sagot ninyo. Pambira kayo oh. Diba? Sinabi ko lang. Bakit hinanap yung waiter? Bakit siningit yung waiter? Sinabi ko lang na gano'n eh. Subiri na. Mag-isip naman kayo ng maayos! Diba? Ayan ang iiwanan natin tanong, babantayan natin yan ha, babantayan natin yan. Ayun lang muna, ngayong gabi, bahala kayo mag-isip. Huwag na pati ako pahirapan nyo. Kawawang waiter, madidiin pa yata, agoy. Si Ate Nats may subiri rin? Kanina sabi mo tulpo at saka Hontiveros. Anong sabi? Anong sabi? Wala naman yung waiter, pero meron doon yung waiter na may idea. Huh? Ano sabi ni Ate Mocha? Para magkaroon ng idea ang mga tao na may possibility na yung waiter ang suspect. Mind conditioning ba? Pasensya na kayo, ako masyadong madumi yung pag-iisip ko eh. Nag-isip lang naman ako. Bakit? Pati waiter? Gagawin ba nilang scapegoat? Gagawin ba nilang ano yun? Pain? Yung na senador hindi nagmarites dyan. Tama, kasi sila ang pinagbibintangan eh. Diba? Pinagbibintangan yung siyam eh. O, malamang hindi sila yan. Patay tayo dyan. Bahala kayo sa buhay nyo. Magpaalam na ako. Babay na. Muwa-muwa, chup-chup. I love you all. Lagi sinasabi ng kaprintiyanan. Stay safe, stay healthy, stay wet, stay in love. Babush!